Shera. Ay, naging slang pag naka-FB live. Umiis lang. Oh my God. Oh my God. Ito ang nagagawa ng quarantine. Opo, mga kaibigan. Ito po, pero nararapat pa rin na tayo manatili sa loob ng mga bahay. Habang nagpapaganda. Habang nagpapakalbo. Oh my God. O diba, ang dami pa palang design sa ano. Naka ano dyan sa'yo? Ha? Naka nogoti gift? Ewan ko, nito. Tingnan mo. Diyos ko po! Diyos ko po! Kapatid ko ba ito? Pogi! Oh my God, ang pogi! Wanted girlfriend, dog lover po. Yes po, nilalako. Online selling po ito. New business, support support startups. Ito po. Mabait, dog lover. Huwag lang po sasaktan. Ulit. Ay! Opo. Suportahan ang negosyong online selling, mga kaibigan. Stay home. Grabe. Ako din. Gusto ko din. Diyos ko, naghanap ng damay. Parang kailangan pang Oo nga, mahaba pa. Oh my God. Pag nakatalikod, mga kaibigan, ang gwapo. Ang gwapo mo, ah. design. Tingin nga dito. Boss, tingin nga dito sa ano. Oh my God. Ano yun ba? Online selling po. Live po. Oh my God. Ang gwapong-gwapo pag nakatalikod. Pag harap, ay ang ganda pala niya. Edo, ikaw yung sinasabi ko maganda. True. Alam natin lahat yan. Oh my God. Tatagayin ko pagka may tumutol. Oh my God. Kinakabahan ako para sa'yo. Bakit? Parang hindi natutubo. Hindi. Oh my God. Ang galing. Ano naman? Miss, ano po naisip niyo, Miss? Kailan mo po naisip yan, Miss? Ngayon lang. Boss Chicks, boss. Oh my God. I am so aliw. Ang paganda ka na rin, dali. Naghahanap ka lang ng damay. Oh my God. Diyos ko. May patches. Oh my God. But, hindi ba pwede mas mataas dyan? Ayoko na mataas. Mas Oh maganda my kung God. mataas pa Tapos no, isasagala natin, do. Yung nakabulumbot. Yung kabila na kalanda, di ba? Yung kabila na... Ibulumbon natin, tapos patungan mo ng corona. No? Ayun natin, Ganda. kumbaga ano, may escort na, meron pang di ba? Tipid. Hmm. Tipid sa pakain. 2-in-1 na. Wow. Diba? Ay, ano daw, magkano daw yung pa-service? Hmm? Magkano may nagtatanong? Ayan na. May phone-in question po tayo. May phone-in question para kay Edu muna, contestant number 1. Ayan, madami na customer ko doon. Magkano daw ang 300 home... lang. Ang bilis mo naman sumagot, hindi mo man lang dinagdagan. Magkano po ang home service? 300 lang. NCR, ay, Navotas area. Pag outside Navotas, magkano? 350. Diyos ko. Kasya ba ng gasolina mo yon?
350 outside na Pag QC na botas. siyempre 400 na. Ay, pataas ng pataas. Muntinlupa. Sa loob. Andito na. Bibiyahe dati sa Ay, ano ba yun? Nalaglag na. Ah. So, ang home service fee po ni Edu, within Malabon na botas ba? Malabon na botas, 300. Quezon City, 350. 400. 350 to 400, depende sa layo at saka sa awa. O, diba? Ito na ang moment of truth. Ang Ayan design. na. Nakita mo na ulit ang design, ina. Hindi ba dapat mas ano pa dyan? Mas kalbo pa dyan? Hindi, okay na. Ayos na. Patingin. Ba't may ganyan pa? Design nga. Design niya. Hip-hopper, yo-yo. Ako magdi-design. Okay. Paamoy nga. Ay, hindi okay. Diyos ko, ang corny naman. Bakit V? V for, ba, JJ? Ba, JJ? Ba't V dapat, stripes? Oh. Nasampain na. Ang nagagawa po ng virus. Nanuot na po. Stig. Ang utol kong hoodlum. Yes! LGBT! Ako din gusto ko. QRST. Humanitarian. Kailan gig? Announce mo naman kung kailan gig mo. Mamayang gabi. 10 p.m. sa Como. Kay Rita. Nagko-concentrate po mga kaibigan. Kinabahan ako slight. Tahimik po. At least tayo. Nananahimik po. Mukhang kinakabahan po yung Mukhang ating kinakabahan hairstylist. Mukhang pati ako kinabahan biglang tumahimik mga kaibigan. Kamusta naman ang graduation, May nagpa-makeup sa'yo, do. Bulo. Kahit online, Wala na ba magpa... Grabe siya. Bahay na. Online din. So, dito po matatagpuan ang... Ba't parang ang daming tira? Ako magtutuloy. Magtattoo ka na nga rin, do. Yes po, Pasko pa po sa amin, yes. Ang ganda-ganda. Ang ganda. That's my boy ng naboras. Check it out.
ang gamit ko sa'yo. Eh, tapos na eh. Ayan ngayon. Eh, nagugutom na ako. Ay, si Doden. Duday! Ikaw na daw next. Yan ba? Oo, nag-review. Duday, gusto mo raw ba ng ganito? Magpapaigsi rin ng batok yan. Batok ang talagang iiksian. Hindi po ito throwback. Meron talaga kami lang Christmas lights. Live po talaga to. I-end ko po muna dahil nagugutom na ako. Bye!